nito mga ka-lovers. Ito po sa kabahan ay meron pong matutulog homeless. Subukan natin siyang ibigin. Ito sa atin. Ito. Ito siya mga ka-lovers. Babae ito yata. Natin po natin. Babae nga po ito. Babae po mga ka-lovers. Be! Be! Ba't ka natutulog, Be? Be! Be! Be, ba't ka natutulog, Be? Gusto mo kumain, Be? Gusto mo kumain? Ha? Gusto mo kumain? Gusto mo kumain, Be? Be, tayo kami, pakainin kita, Be. Ba't ka natutulog? Wala kang ano sa pino. Malamig yan. Babae po to. Babae po mga ka-lovers. Ano? Babae. Hindi ko rin natutulog. Gusto mo kumain, Be? Gusto mo kumain? Gusto mo kumain? Pakainin kita. Tayo ka dyan, kain tayo. Tayo ka dyan para kumain, dali. Bigyan ka ng pera, kakain ka. Natulog siya. Babae. Natulog siya. Ito yung highway. Ito yung ulan. Ano? Yung paaga. Tapisang na Be! Be! Gusto mo kumain? Be! Gusto mo kumain, Be? Gusto mo kumain? Bigyan kita pera, tali ka. Oh. Bigyan kita pera, Be. Para pang kain mo. Hindi, alis na si Kuya. Alis na ako, Be. Wala ka pa kain, Be. Ayaw na gumising. Ang pweta-pweta, eh. Hirap na gisingin. Hirap na gisingin mga ka-lovers. Pwede ate, babae ito, parang kabata to, parang si Donita, tutulog sa langsangan. Be! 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 Ha? Kain tayo? Hindi tayo pagkain? Gusto mo kumain? Ba't ka natutulog? Wala kang bahay? Saan ka nakatira? Malayo? Tara, bigyan kita pagkain. Kumain ka na ba? Ha? Papakainin kita. Saan mo gusto kumain? Sa karinderya? Tayo ka dyan para pakain ka dali. Tayo ka. Usap tayo para pakainin kita dali. Tayo. Okay. Pakain na. Iyak ka tayo pangkain. Hindi ka nagugutom. Ito na lang pera, pakain mo. Upo ka muna. Upo ka muna. Ano pangalan mo? Ha? Ano pangalan mo? Kreng Kreng. Taga saan ka? Taga Basic. Bago silang. Ba't nandito ka natutulog? Ano po, wala, ano po nangungupahan lang kami. Saan kayo nangupahan? Dito, sa kalye. Opo, hindi po, sa bahay kami. May asawa ka doon? Wala ka? Na.
Patay ng asawa mo. May asawang iba. Ah. Kring kring, ano pilido mo kring kring? Kring kring, ano pilido mo? Lore. Lore. Kring kring Flores sa pangalan mo? Ah. Ilang taong ka na? Ilang taong ka na? 7. 19 ka pa lang, bata ka pa. Ba't antok na antok ka? Dalawa na anak ko, isa lalaki sa babae. Ah. Ano yung noo mo? Sugat yan? Sugat yan noo mo? Bakit? Pag hindi kami sugat eh. Nakalmot mo siguro, no? Opo. Parati ka ba dito? Tuwing umaga dito ka lang tuwing umaga? Para pa tuwing umaga daan ako dito, bigyan kita pangkain. Para may pangkain ka lagi. No? Kring-kring. Ako si kuya, ah. Para pag dumaan ako dito, nakita kita, bigyan kita pangkain, no? Diyan, may alam ko na kainan dyan? Bakit nandito kayo? May malayong bagong silang, doon yun, ah. Lumayas ka sa inyo? Lumayas ka? Pagkain. Naghanap pa ng pangkain. Dito ka na hinabot. Itato ka, ano ka? Tawag dyan, yung akro. Hindi ba? Ano ba tawag dyan? Buti. Sputnik yan, ano? 5 balls, no? Sputnik. It's kring-kring, no? Si kring-kring. Saan yung anak mo, be? Sa bahay namin. Nandun, naiwan mo lang doon? Oo. Dito ka na natulog. Hanap mo ng pagkain, hindi ka na nakauwi. Kawawa ka naman. Upo ka na para kumain ka. O, ito pagkain mo. Kaya nga. Yan. Salamat. Pagkain mo yan, ha. Marami na pagkain yan. O. Hilo ka dito sa video mo, hilo ka. Hilo ka rin, hilo. Ano, nagamayapang ano. Hilo ka. Hello, ganda mo pa naman, no? Ay. Ganda mo. Ay, nagamayapang. Ayan, may pera ka na, ha. Ayan, pangkain ka na, ha. Dito ka lang bukas, dadaan ka tulog, ito pangkain, ha. Laki yung ganyan. Yan o, bulang ang barya, puro buo, eh. Hindi mo, wala pang kain ko eh. Pangkain mo na yan, bukas, dadaan lang ako dito, ha. 20 lang. Dadaan lang kita, ha. 8.20. Sandaan na bigay ko sa'yo, eh. Mga 20 lang. Wala na akong 20. Bibili pa ako gamot eh. Anong gamot mo? Sugat lang yan sa noo, ah. Gas-gas lang yan, eh. Labas naman yun. Tingin na. Yan. Ano, napalo? Oo nga, no. Ano yung pinalo? Pinalo yan? Ah? Pinalo yan? Pag hindi ko ito matalo ko. Saan ka natulog? Saan? Ano? Eh baka pinalo ka. At iniiwan ang ano ng cutter. Lastas. Ha? Lastas ng cutter. Nabagsakan? Ilang taon ka pala? Ng cutter oh. Ginanyang ka? Ilang taon ka na? 19? Tapos may bibi ka, iniwan mo sa bahay nyo. Yung isa SWD, dalawa yung sa lalaki ng babae. Ano pangalan ng bibi mo? BBB Roger Jr. Oh, pangalan ng tatay yung panganay ko. Yung babae naman? Jenny Ro. Jenny Rose, maganda ang pangalan, ha. Nag-away pa kayo ng asawa mo? Asawa siya iba. Pagka pinabanggahan ko, pagkagaling ko may asawa ng iba, nagulat ako. Nag-asawa ng iba, kayo nagalit ka. Lumayas ka sa inyo. Nag-asawa siya ng iba. Yung anak mo, iniwan mo sa kanya. Sa amin. Sa nanay mo? Sa mga kapatid ko. Sa mga kapatid mo iniwan. Paano kita matutulungan? Halimbawa, anong tingin mo? Paano ka matulungan ni Lovely Yours? Sabi mo kay Lovely Yours, tulungan mo naman ako dito. Sabi mo ba, Lovely Yours, tulungan mo naman ako. Anong gamot bibili mo? Ha? Malaki niyan, pe, abot ito. Tignan mo, abot ito, oh. No? Nandyan? Abot pala dyan, no? Malaki.
Ano na nilagay mo dyan na gamot, yung pinanasa mo lang. Pinanasa mo lang. Dito ka na to, ilan araw ka na natulog dito? Ilang gabi na? Araw-araw dito. Araw-araw ka lang dito, pikot-ikot ka lang. Kadadaan ko dito, bigyan ka ng pangkain ha. Nasa dito ka lang ha. Tapos pag gusto mo umuwi sa inyo, tulungan kita para makawin sa inyo. Alam mo nang pauwi sa inyo, alam mo? Ano, nagtatricycle ka o pumunta doon? Malayo-layo din yun ang bago silang ha. Diba? Diyan may sakayan din, diba? Mga tricycle, no? Hanggang bago silang. Yan si ate, no? Kring-kring. Kring-kring Perez. Flores, no? Flores. Kring-kring Flores. Dito po siya natutulog sa tabi ng ano lang. Taga-bago silang daw po siya iniwan siya ng asawa niya kaya lumayas siya. Kasi ang asawa niya, pag uwi mo ba may asawa niya, asawa mo? Nabutan mo sa bahay? Kasama ng babae? Kaya umalis ka? Wow, wala ko sa chinilas, oh. Tara, bilang kita chinilas, gusto mo? Bilang kita chinilas? Bilang kita chinilas, tayo ka dyan. Bilang kita chinilas? Bilang kita chinilas? O dyan ka lang, balik ako dyan, bilang kita chinilas ha. Pang babae, gusto mo? Sama ka, bilang kita chinilas. O dyan no. May bukas dyan eh. Yan. Bilang kita chinilas ha. Okay, dito lang po muna kami ha, mga kalablers. Good morning po. Bilang po si ate ng chinilas dyan no. Wala po chinilas eh. Okay po, salamat po. Good morning po. Sabi mo dali. 300 na lang, 400, di ba? Maraming salamat po. Ang anak na Espiritu Santo, amin. Lord, maraming salamat sa blessing mo ngayong umaga. Maraming salamat sa blessing na binigay nyo ngayong umaga. Salamat at nagpuan namin kayo. Salamat. Yan. Yan si ate Kring Kring. Yan. Guys. Salamat sa ako, mga anak ko at lahat ko ng tao dito. Sana hindi na ako magkagulo, magkamigay na sila ng pag-ibig para sa isa't isang gusto at away-away lahat ng tao. Ano mo na yan? Okay. Bye-bye na. Bye. Bye-bye na, Kring Kring. Bye. Bye. Kring pangalan ko yan. Ano pangalan mo? Lovely Yours Vlog. Ah? Lovely Yours Vlog. Gangster yan. Lovely Yours Vlog ha. Wala Ayos ka nila ba? siya yung crop top na dabay. Ito yung bagong uso. Oo. Wala nila bagong reliyon. Hindi nila alam yung damit mo. Oo nga. Dapat to. Bili ka chinilas ha. Bili ka chinilas ha. Diyan meron na may bukas ha. Saan bili ka na? Bili ka na diba? Bili ka chinilas ha. Sige na, bye-bye na. Yeah. Bye. Ay, Okay, bye.